Kaya sa ew. Ew kayo, ew. Asang ew nak? Wow, bye. Ew kay car. Init man, init. Kay? Init. Kay? Init kayo, kay? Kaya naon sa ni kayo? 55 na si Ryan. Ilan ang mo edad ni? Hindi. Maganda di ba pa? Nagpahangin o ligid. Ang bata na isa, di absent. Kaya sakit na siya puwisan. Karon pa ko nagtulog. Tuldok. As kuya. Tundo na tulong si kuya. Magsayo siya karon kay samo kay magwit. Gani, luwi kayo siya na. Asa si Kai? Si Kai Nawala, uban sa lolo. Gikidnap ba ni guys? Uban sa lolo. Gikidnap pa siya. Ni, si Kuya, bisan absent. Where is Kai? Wala si Kai, bilin sa balay. Gikidnap! Ha? Kuya, ka na absent lang ka. Yung cutting class din eh. Wala, napa may klase. Napa? Sir, pa dyan mo. Dua pa ang bukdong. Pinaka-anak pa dyan, stricto. Gani kaya. Apil pa dyan ang kanan. Kaloy po doon. Ano lagi si Koy? Sports car ro? Buka po doon. Hello! Bias na. Lili, Mazda. Ay, Mazda. Malitaw bugas dyan. Wala lagi siya yung sign. Bugasan ng bayan, manang sign ani sa una. Saan yung palit na eh? Fish with mga... Patras. Fish. The fish. The fish. The fish. The fish. Traffic na padada din. Traffic kayo eh. Pag ka naman din na, number one na. Busy mga busy sa cellphone. Busy ng isa, busy ng isa. Pag responder sa duha. Change na to. Nak, ganahan ka to na. Nasa naman yung pivot point? Meron na. Nga to na design na magpipili. Kani. Miyuing na hello. Ayo, pagawas na. Nuno gawas. Ina, nuno gawas, Miu. Tapos kinabiyos ko yung raya, nilagyan pang mga birthday na mga utay. O Lord, tagay ko, may panglawas ang kasitagsa ng mga pinili. Tagay ko nung kabasko ng lawas. Ito ang mga pagkaon na kinanda nila. Sa masa-masa, Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Blow the candle.
Sa tuwalay, walang kamito. Ang tiis mga pero, iyakan mo. Ipapaypayan mo kay lahat ng kaman. Kaya o sahe, sa buto. Saktaha, saktaha! Sulit na kaman, at patay! Kasabay kami sa Manila Kote. Yarase, chikarahan mo. Sakurado mame, tigelo, inakihan. Tika mo, kagaya ka, tika mi. Tika mo, kagaya mame. Tawin balang five for me. At maging kakete. Tika mo, yung makihan. Loli, tika mi. Relax. Yeah, balik ang daw na niya. Ano natin siya? Yeah. Mana kayo mo sa kuwan, last. Ugma na, dili na niya. Ikaw, kanta. Sino? Select ang sobra shell. Mimisan? Pula-pula. Pula-pula. Napulak na. Papasok ka na. Sasaya ng tsaka. Ang saya-saya. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumtiyaya. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumtiyaya. Ang kapal-kapal. Ang kapal-kapal. Ang kapal ang mula. Mayroong maliit, mayroong malaki, mayroong mabang bulaklak, mayroong makapal, mayroong manipis, uri ng bulaklak. Yehey! Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng tata, ang saya-saya. Buntiyaya, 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 buntiyaya.
Nakasik na ng lagim ang away ng aking mga tagapaligtasa. Lahat sila'y nagsisilabas pagsapit ng dilim, walang kang makikita kundi ang kanilang mga mata. Katakot, lalo na color yellow. Matatakot lahat kahit na mga multo. Tulong, tulong, tulong. Kailangan ko ng tulong mo. Mang Jose, Mang Jose, ang superhero na pwedeng arkilahin. Mang Jose, Mang Jose, ngunit tayo. Sasabit ang dilim, naghahasik na ng lagim ang mga kaaway ng ating tagapagpilitrasa. Lahat sila'y nagsisilabas pagsapit ang dilim, wala kang makikita kundi ang kanilang mga mata na nagtatakot lalo. Birdie is my best friend. Ang dami namin maliligayang sandali. Madalas ko siyang pinapakain ng birds eh. Mahal kita, oh birdie ko, huwag kang lalayo. Don't touch my birdie. Princess, temptation of me. You do not think of my birdie. Just you're there. I need you down. Nang malalaman ko sa iyo, akala ko pag-ibig ko ay tunay. Pero hindi nagtagal. Dahil tunay ang yung kilay at pagmatas. Lagi namimintas. Pero kung sinigulan yung namantas. Ang sweet, kali mo'y nakaka-sweet. Iyan mo ko, talagang nakaka-sweet. Guarantee bye-bye, until I lie. Bakit mo ako laging dinidinay? All good job dad, wala namang recognition. Hindi ka mo election, binarap ang attention. Pero anyway, everyday, yung attack. And then one time na ulit ka, mayroon yung attack. Slow, simple. Para ba mo ako stupid pa? You don't be mad, you don't be lahat ng iyong ilanaan. Love, sobrang sanisip. Love is like the morning air. Love runs share by two. I've been found with you. Buhay ko ay nang iba, walang nakilala ka. Every hour, every minute, nais ka makita. Halos di kumain, makausap lang sa phone. Between you and me, celebrate it down. No one else can close, pangako sa isa't isa. Ngunit dapat tunayan mo ba na balik ang kanya? Pinagtapat sa akin na siya'y mahal pa rin. Ano magagawa kundi ikaw ay palayain? Halos isumpa sa sakit ng naidulot. Pero bakit tutulad mo, di pa rin malimot? Nagmala ko ng iba, di ako'y bigo. Sa pag-ibig ko sa'yo ako'y binago. Tumag
minahal kita pero ako'y ginagumo. And ito sa long time bago pa makarecover. Ginawa mo sa'kin na mayroon pa mga ngover. Naalala mo pa ba? Sa'yo pa kasama ka sa mga magpunta. Pinasilbihan kita mula ulo hanggang paa. Pati ang brand, pati mo, ako ang naglalaba. Kinukusit ka, mayroong nagawang mali. Una, sige na, ikaw na ang palagi. Mas sunod pa nga kita, isa sa aking nanay. Lahat na lang ng bagay binigay ko sa iyo. Naging sunod-sunuran ako na parang aso. Pag may kausap ng iba, ako'y dinidinay. Basta gapo ang guide, maaga kang bumibigay. Ang dahilan ako'y ginahito mo, inawan mo. At iyong ngiti ng boy, at sa ibang boy, nagipaglaro ka ng apoy. Ako'y stupid. Love will say bye to you. Stupid love. I will found in you. Stupid love. So was an easy tear. Stupid love. Fresh like the morning, yeah. Stupid love. Titanic signal pa tayo. Yeah, Lada. Siyempre, sa akong asawa ko na. Wala ko na siya. Pero salamat din sa mga niyanti sa karoon sa akong salamat. Salamat. Mag-enjoy lang taro kayo. Magtagay junior ba kayo? Napay wish. Wish. Mayong panlawas lang. Mayong panlawas sa ito. Sa mga... Mayong panlawas. Salamat sa tanan. Mayong panlawas ka pa daw kagan para reverse. Ang more tagay ito ka. Bukan top. Balos! Yeah! Sa birthday Hello. Wala ko rin tigog ng mic. Wala. Nali ay.
akin. Inangat niya ang magatang, sabi niya sa akin, cheer! Hindi ko alam, mayroon siyang inilagay. Ako'y bigla nahilo, nawala ng aking malay nang ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng motel, Aniko Inn. Masabi ko na ako'y split na ako. Pag nabubo ng girlfriend ko, mahirap ko. Wala sa isip ko ang kanyang baywang. Nang nakita ko siya, naka-agil lang. When the night has gone, oh yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas lumalabas, Banyo Queen. Oh darling, stand by me. Oh, stand by me. Tumagilid tumihaya, lubod at tumata, na matapos na kami ang sabi niya, check! Has come, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas, tayo clear. Oh, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, madalas, lumalabas, puting na gatas. Kaputing tuwag, galit di nahaplog. Ikot ko'y mula sa kakakalimot. Kung siya ay bumubukod at buukos, siya ay init sa aking haplos. Pinabigyan ko siya sa kanyang hiling. At yung ganito, yung kumikilig. Kung magtrabaho, ang gagawin kasama pati na pinsan niya. And the night has come. Oh yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas, Banyo Queen. O Can I plead to take you home? 'Cause I feel frozen. Sometimes when the tears are drowned, they never get you down. They gonna things around. I know someday there will be just all my life. I've been waiting for the people to say that we don't wanna fight no more. One day, one day, one Ooh.